At sa panahon na kung saan talamak ang landian, talamak ang situationship, talamak ang tikiman, talamak ang no-label relationship, dapat ikaw ay maliwanagan. Na masarap maligawan o manligaw. Ikaw kasi, mahal, ang bilis mong bumigay kaya nung ikaw ay natikman na bigla kang kinalimutan. mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Ayos, nandito na naman ako na. Friday na na. At talaga nga namang Friday, may yakap na kita. Ang sarap, no? Ang sarap sa pakiramdam na talaga nga namang magtatrabaho ka at kinabukasan ay weekend na. Sa weekend, meron ka bang nilulook forward o sa weekend, mapupuyat ka lang? Mahal. Ako na to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Wow! Walang iba, ako to, mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayong gabi. 69 tayo, 6 to 9 p.m. Pero mahal, no, totoo yun, no? Sa panahon ngayon, hindi na pamilyar ang karamihan sa ligawan. Na para bang agad-agad maho-holding hands ka na. Agad-agad aakbayan ka. Agad-agad kisabayag. Kiss, yakap, halik, tapos akap. Tapos minsan sila na raw kapag nakisabayhag na. Diba? Yung iba naman, kisabayhag. Yung yayakapin ka tapos hahalikan. Mabilis lang ako magsalita minsan. Diba? Minsan ganun na sila. At minsan kapag nagkaroon na ng opportunity para kayo nag-kiss o nagyakapan, hindi naman din sila. Ano ba talaga? Pero yung iba nga, 'di ba? Yung iba ang haharot, yung iba natitikman pero hindi naman pinananagutan. Bigyan ko kayo this Friday night ng reviewer about sa ligawan para naman hindi ka easy to get at para ma-appreciate mo ang ligawan na talaga nga namang tradisyon sa Pilipinas. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan kita ng 3 stages ng panliligaw. Ito na, unang stage ng ligawan. Ito ay kilatisan at banatan. Pag sinabing kilatis, kumbaga i-check mo kung talaga nga namang may type sa'yo or pwede kang sagutin. At yung banatan, hindi yung sisikuhin ka, hindi yung sasaktan ka, hindi yung titikman. Hindi, banatan yung ang ibig sabihin ng banatan ay bibigyan mo siya ng pangmalakasang linyahan na talaga nga namang pwede siyang maihi sa kilig. Diba? Yan yung introduce yourself na may kasamang pakiramdaman kung game ba siya o talaga nga namang kapag tinuklaw mo ay tutuklaw din pabalik. Yan yung stage na yon. Kung papalag ba siya sa mga banat mo o nararamdaman mo na susupalpalin ka or ikaw ay mababasted. Yan yung mga classic moves na simpleng kamustahan, konting pasimple na, hala, ang ganda mo dito. Wow! Conversation starter. Ang goal dyan, makuha yung unang ngiti at interes. Kung hindi ka ganun kagwapuhan o ganun kaganda, bawiin saan? Sa sense of humor. Ganyan yung mga stages. Unang stage pa lang yan, mahal. At dapat hindi ka maglipat ng radyo kasi meron pa akong 2 stages dito. At pag-uusapan pa natin ang ligawan na yan, ha? Mamaya may kikwento pa si Kim Chino. Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. Patikim pa lang yan. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7. Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!